Sa loob ng isang private property sa ibabaw ng Maliko ay natagpuan namin mga S-friend ang historical World War II Sherman tank na ito. Unang tingin pa lang, kung hindi ka mamamangha, ay mapapatanong ka kung bakit ito lang ang katangi-tanging naiwang ala-ala ng panahon ng digmaan. Ayon sa may-ari ng Mangili Tindaan Historical Nature Park na si Ma'am Ninita, sinunog umano ng isang traidor sa hukbo ng mga Amerikano ang battle tank na ito sa pamamagitan ng paghagis ng bote na naglalaman ng gasolina sa loob mismo ng tangke. Naganap pa nga ito sa kasagsagan ng selebrasyon ng pagkapanalo ng mga lokal na gerilya at mga sundalong Amerikano kontra sa mga mananakop na Hapon. Makaraan nga nila itong matalo at mapasuko. Dahil sa pinsala ng pagkakasunog sa loob ng tangke at sa kawalan na rin ng oras upang ma-repair ito, dito na nag-decide umano ang hukbo ng mga Amerikano na iwanan sa eksaktong lokasyon nito kung saan naroroon ito hanggang sa ngayon ang tangke, at ito ngayon ay nagsisilbi na ring atraksyon sa naturang Historical Nature Park. Kung babalikan naman natin ang kasaysayan ng ikalawang digmaang pandaigdig mga S-friend, ang mga M4 General Sherman o mas kilala bilang Sherman Tank ay mga main battle tanks na gawang Amerika at pasadyang idinisenyo para sa World War II. Ito umano ang most widely used tank series, partikular na mga Western allies. Ayon sa Britannica, tinatayang nasa 49,324 Sherman tanks ang nagawa sa pagitan ng taong 1942 at 1946, at syempre sa bilang na ito kasali ang nasa Maliko nang maganap ang Battle of the Villaverde Trail noong panahon ng mga Hapon. And speaking of Villaverde, alam nyo ba mga S-friend na hinango ang ngalan ng naturang trail sa ngalan ng paring Espanyol na si Juan Villaverde na siyang sinasabit pinaniniwalaan na naghatid ng Kristyanismo sa Cagayan Valley noong 1872. Ito ay ayon sa Ilocos Region Department of Tourism. Ayos talaga, grabe no. Tibay. Ganun pala yun. Go. Ganun pala yun. Ay, awan, yay. Ay, awan. Ano mo kumawak dyan ay? Ay, niwakan nito muna dyan. Nakabot? Ito yung Sherman tank na tinatawag nila. Hindi ko alam paano ako makakababa. Gusto mo umakyat? Yan. Grabe. Alam mo yun ba, sa Gilboy? Oo. So sabi, pwede naman daw pong pumasok dito. Ayan, para ma-experience natin. Grabe. Ito po lang makikita talaga no, sa sobrang kapal nung bakal niya, talagang oaks na oaks. Wow! Uy,
Ang ganda dito. Gini-wielding ka. Nga lang, butas na siya. Ito yung sa ano niya, pinaka-canyon niya. Dito lalabas yung ulo mo. Grabe, no? Yung silipan. Ito, lumubog na yung flooring nung isa dito. Ito yung sinasabi nila na medyo manipis na, bumigay na rin sa sobrang katandaan. Pero talagang tigas-tigas, napakatibay. Just imagine mga S-friend, mga panahon pa to ng mga kano. Yun nga lang, may mga ukit na, may mga vandal na rin. And unfortunately mga S-Friends ay hindi po pinapayagan ng may-ari ng maliit na museum na iyon sa nature park na kunan ng kahit isang larawan o kaya ng lalong-lalo na ng video yung mga nakapaskil at yung mga nakadisplay doon sa maliit na museum, which is ito nga sana yung magpapalawak pa ng visuals natin mga S-Friends sa kung papaano po tsinaga ng hukbo ng mga Amerikano at katuwang yung mga lokal na guerrilla noon yung pag-akyat isa-isa ng mga Sherman tanks na iyon doon sa Villa Verde Trail, lalong-lalo na siyempre mabato, maputik at hindi pa talaga ganun katibay yung mga dinaraanan nito noon. At ito nga yung sinasabi nila na preparations bago dumating yung mga Hapon. At ito rin yung ginawa po nila na paghahanda para mabomba yung mga mananakop na Hapon. Ayon nga din po kay Ma'am Ninita, may Japanese tunnel din pong matatagpuan sa mismong Villa Verde Trail, pero ito po ay natabunan na at hindi na po matukoy kung saan na nga ba yung eksakto na lokasyon nito. Pero doon sa museum mga S-Friend, maikwento ko na lamang, ang mga nakita po ng inyong lingkod doon ay walang iba kundi yung mga vintage bomb, yung mga luma na mga bala ng baril na hindi ko po alam kung anong klase. Andun din yung mga maliliit na botelya ng gamot, yung mga steel plates, mga plato, at saka yung mga water bladder ng mga sundalo na talagang halata mo mga S-Friend na hinukay kasi may mga lupa pa talaga na nakakapit doon sa mismong mga materyales o doon sa mismong artifacts na tinatawag. Sabi nga din po ni Ma'am Ninita, mas marami pa daw po talaga na mga
artifacts pa at mga luma o katulad ng ganong klase mga nabanggit natin doon sa mismong property nila kung gugustuhin talaga nilang hukayin. Pero mas minabuti na daw po nila mga S-friend na wag na lang sapagkat nadala sila nung inopen to public daw po nila itong museum at may mga turista o mga bisita o kahit daw po yung mga tiga doon lang na malalapit sa lugar ang alam mo yun, nangursunada. The term is nangursunada nung ilang mga artifacts at kinuha at inuwi daw po sa bahay at hindi na daw po nila mahagilap at hindi na rin daw po ito naibalik. Kaya sa ngayon, magbabayad na po sa museum upon entry at 20 pesos po ito ang halaga nung pumunta kami at bago po nila bubuksan sa publiko o kung sino man na nagbayad papasok sa museum para nang makita po natin kung ano pa nga ba yung iba pang mga nakukubling kasaysayan o kwento ng kasaysayan doon sa mismong museum. At syempre naroroon din mga S-friend nakapaskil yung mga tarpaulin na kung saan naglalaman ng mga larawan nung panahon na nagkaroon po ng Battle of Villaverde Trail o doon po sa mismong lokasyon ng Sherman tank na iyon. At ito nga po sana yung mas magpapalawak pa nung pagkakaunawa natin sa kung ano nga ba yung makaganapan nung panahon ng ikalawang digmaang pandaigdig doon sa mismong lokasyon. Pero dahil nga bawal pungkunan, nag-research po tayo and fortunately may nahanap naman po tayo sa pamamagitan ng pag-type natin ng Battle of Villaverde Trail at ito nga po yung inyo pong nakikita ngayon at ito rin po yung mga same photos na nakita ko doon sa mismong museum. At sa aking pagkakaalam mga S-friend, ang mga detalyeng binabanggit po natin sa episode na ito ay para sa akin, hindi ko pa kasi nakikita na naisulat or nailimbag sa mga kasalukuyang history books sa pagkakaalam ko. Correct me if I'm wrong na lang mga S-friend. Pero kung sakali man na ang ating episode na ito ay makakatulong pa upang mas mapag-aralan kung ano pa ba yung mga kasaysayan na nakakubli sa Maliko, in particular dito nga naman sa naiwan na World War II Sherman tank na ito, na sana ay mai-include sa mga bagong versions ng history books dahil makatutulong ito sa mga makabagong henerasyon. Unless, meron ka nitong librong ito. And on page 70 of the plan, Mr. Presiding Officer, we consider in that one of our cultural property is the Sherman tank in Maliko, Santa Fe. Showing, Mr. Presiding Officer, that on that part of that Maliko, Mr. Presiding Officer, is part of Nueva Vizcaya. Sa kabila ng ikangay promising tourist destination dahil sa lamig ng klima na malabagyo at sa historical sites na meron ang Maliko, patuloy pa ring pinag-aagawan ng Nueva Vizcaya at Pangasinan ng naturang barangay. Ayon sa ating primary source, ang Maliko ay nakalatag sa gitna ng Santa Rosa at Santa Fe na nasa lalawigan ng Nueva Vizcaya, gayon din sa San Nicolas na sakop naman ng lalawigan ng Pangasinan. Base sa 2020 Census of Population, ang Maliko ay may kabuuang populasyon na 348 na residente lamang at sinasabi nga din na mas mataas ito kesa sa Baguio City sapagkat matatagpuan ito 1,675 meters above sea level kumpara sa Baguio na nasa 1,470 meters above sea level lamang. Subalit, sa aking personal na opinyon, kung ikukumpara ang daan patungo sa Maliko, bukod sa kurba-kurbada o paliko-liko na kung saan dun marahil hinango ang ngalan nito na Maliko, mas dihamak na mahirap ang daan paakyat ng Baguio. Speaking ng daan, alam nyo rin ba mga S-friend na taong 2015 nang simula ng rehabilitasyon ng 22.3 km Pangasinan segment na siyang magdurugtong sa Pangasinan-Nueva Ecija Road at ang proyekto ay nagkakahalaga ng 880 million pesos.
Okay, so pabalik na tayo dun sa taas at papa-extra na rin tayo mga S-Friend, kaya sana na-enjoy nyo rin po yung ating maikli na pagbisita dito po sa isa sa masasabi din natin na historical landmark dito po sa Maliko. At least yung piece of history na makikita natin dito sa lugar na ito kahit papano ay na-share din natin sa pamamagitan syempre ng ating episode ngayong araw na ito. At syempre mga S-Friend, keep in touch lamang at dapat ay nakasubscribe ka na sa ating channel para marami ka pa syempreng mapupuntahan sa pamamagitan ng ating virtual tour at sa mga videos na ating ilalabas, mga new uploads, dapat abangan mo yan. Subscribe tapos notification bell lamang para nang sa ganon ma-notify ka sa mga bagong episodes, mga bagong videos natin dito syempre sa Urbex PH Plakado TV. Ako po muli si Rico Loco, hanggang sa susunod po natin na exploration. Salamat!